Sa aking kabilang YouTube channel na Treasure Hunt Club ay meron tayong napag-usapang marka na may kinalaman tungkol sa chamber o kwartong kinalalagyan ng nakatagong deposito. Ang chamber ay isang malaking butas sa ilalim ng lupa na hinukay ng mga sundalong Hapon. Maluwang sa loob nito kung saan ay maaari kang tumayo at kumilos ng normal. May dalawang dahilan kung bakit kailangang gumawa ang mga sundalong Hapon ng chambers sa ilalim ng lupa. Ang unang dahilan ay para gamitin itong pansamantalang taguan. Karaniwang ginamit nila ito para makapagtago at makapagplano para sa kanilang mga misyon. Ito ang dahilan kung bakit may mga chambers tayo na nahuhukay kung saan ang pawang laman nito ay mga kagamitan lamang ng mga sundalong Hapon. Ang pangalawang dahilan kung bakit gumawa ang mga sundalong Hapon ng mga chambers ay para magsilbi ang mga itong taguan ng kanilang mga dalang kayamanan ni Yamashita. Kaya para sa ating mga treasure hunters, ito ang uri ng mga chambers na kailangan nating hanapin. Pero sa dalawang uri ng chambers na ito ay meron silang mga pagkakaiba na siyang ating magiging palatandaan kung saan ito ginamit ng mga sundalong Hapon. Ang una ay walang iba kundi ang mga marka sa loob at labas ng chamber. Kung meron tayong mga natagpuang marka sa loob at labas ng chamber, ibig sabihin ay ginamit ng mga sundalong Hapon ang chamber na ito bilang taguan ng kanilang dalang mga kayamanan. Pero kung sadyang wala tayong makitang kahit isang marka, ibig sabihin ang chamber ay ginamit ng mga sundalong Hapon bilang pansamantalang taguan lamang. Ang pangalawa ay kung bukas o sarado ang pasukan ng chamber. Base sa aking mga karanasan, marami na kaming nadiskobring mga chambers na gawa ng mga sundalong Hapon. Ang mga chambers na sadyang iniwan ng mga sundalong Hapon na bukas ang kanilang pintuan ay wala itong lamang mahalagang bagay. Ito ay dahil sa ginamit lamang nila ito bilang pansamantalang taguan. Pero ang mga chambers naman na barado ang kanilang pasukan, ito ang siyang may nilalaman na mga deposito sa loob. Ang pangatlo ay ang pagkakagawa ng mga sundalong Hapon sa kanilang chamber, kung ito ay napakatibay o hindi. Base sa aking mga aktwal na nakitang mga chambers na ginamit ng mga sundalong Hapon bilang taguan sa kanilang dalang mga kayamanan, sadyang matibay ang kanilang pagkakagawa sa mga ito. Ang mga pader at kisame nito ay maayos nilang ginamitan ng matitibay na suporta tulad ng makapal na semento, bato o kahoy. Kaya ang mga ito ay hindi basta-basta madaling kumuho. Pero ang mga chambers naman na ginamit lamang ng mga sundalong Hapon bilang pansamantalang taguan, napakasimple lamang ang kanilang pagkakagawa dito at hindi gaanong matibay. Ang susi sa pagiging matagumpay na treasure hunter ay nakasalalay sa iyong mga nalalaman. Kaya kung mas marami kang nalalaman tungkol sa mga kayamanan ni Yamashita, mas magiging madali ang iyong paghahanap at paghukay sa mga bagay na ito. Meron nga tayong kasabihang mas nakakalamang ang may alam. Kaya kung bago ka pa lamang sa larangan ng pagti-treasure hunting, ang pinakaunang hakbang ay ang palawakin ang iyong mga kaalaman ukol dito. At sa bidong ito ay malugod kitang inaanyayahan na pakinggan ang aking pagbabahagi sa aking mga nalalaman
at mga karanasan sa paghahanap sa mga kayamanan ni Yamashita. Paano nga ba itinago ng mga sundalong Hapon ang kanilang dalang mga kayamanan sa loob ng chambers na kanilang ginawa? Base sa aking mga karanasan sa mga chambers na ginamit ng mga sundalong Hapon bilang taguan ng kanilang dalang kayamanan, ito ay karaniwang nasa pinakadulong bahagi ng tunnel. Kung ito ay isang horizontal tunnel, sundin lamang natin ang lagusan nito hanggang sa ating maabot ang pinakadulo nito o hanggang sa ating maengkwentro ang silyadong pasukan nito. Kung ito naman ay isang vertical tunnel, ay ganun din ang ating gagawin dito. Ngayon, ang pinakahamon sa mga chambers na ito ay ang harang na sadyang inilagay ng mga sundalong Hapon sa kanilang pasukan. Ito ay mga harang na hindi madaling matanggal. Marami sa mga treasure hunters ang nakakaengkwentro sa mga harang na ito. Pero dahil sa napakahirap itong tanggalin, hindi nila ito nakayanan at pinili nilang subukan na lamang. Kapag ang chamber ay nasa loob ng isang horizontal tunnel, doble ang harang nito. Una ay meron itong harang sa labas o pasukan ng tunnel na ito. Base sa aking mga karanasan, ang karaniwang bagay na nakaharang dito ay mga malalaking bato. Kapag nagawa naman nating mabuksan ang harang na ito, ang sunod na pangalawang harang ay ang pasukan ng chamber. Mas matindi ang ating maiengkwentrong harang nito. Dapat mong malaman na kapag isang chamber ang kinalalagyan ng deposito, isa itong large volume treasure deposit o isang napakalaking kayamanan ang nasa loob nito. Kaya asahan natin na sadyang pahirapan ang pagbubukas dito sa kanyang pasukan. Ang karaniwang mga bagay na ginamit ng mga sundalong Hapon bilang pangharang ay bato at semento. Una ay mga nakasalansan na mga bato at ang sunod dito ay isang makapal at matigas na semento. Base sa aking mga karanasan, pagdating naman sa mga chamber na nasa loob ng vertical tunnels ay laging ganito ang itsura nito. Pagkatapos ng paghuhukay ng diretsyong pababa ay may pagpapalit ito ng direksyon. Mga ilang distansyang pahalang na lagusan ay ating maiengkwentro ang baradong pasukan ng chamber. Kapag matagumpay nating napasok ang loob ng chamber, karaniwan na agad nating masisilayan ang mga mahalagang bagay na nakapaloob dito. Kung ito ay mga gold bars, maaaring ang mga ito ay nakalagay sa mga kahon o container drums. At para sa mga baguhan, kailangan ninyong malaman na ang mga gintong bagay na ito ay karaniwang nababalutan ng aspalto. Kaya ang kulay ng mga bagay na ito ay itim at hindi nagliliwanag na kulay ng tunay na ginto. At hanggang dito na lamang tayo sa bidong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.